Rita? Rita! Nasaan ka? Rita! Ang sigaw ng aking ina. Hayaan mo na, Loleng. Nakikipaglaro sa mga bata. Nandun siya sa labas. Bigyan mo naman ng oras para naman maglibang din siya. Hindi yung puro na lang trabaho ang ipinapagawa mo. Ang sagot ng aking amain na si Chong Victor. Hoy Victor, huwag mo nga akong turuan. Baka naman nakakalimutan mo na. Ako ang ina niya at anak ko yun. Hindi ikaw ang ama niya. Kaya pwede ba, Victor? Huwag ka nang makialam sa aming mag-ina. Yung mga anak mo lang sa akin ang pakialaman mo. Huwag mong pakialaman ang anak ko. Inuulit ko, Victor. Hindi ikaw ang ama. Ang sagot ng aking ina. Miss Lady L. Habang nagsasagutan silang dalawa, naririnig ko ang lahat dahil nung time na yon, naglalaro kami ng tagu-taguan at doon ako sa likod ng aming bahay nagtago. At habang nakatago ako doon, dinig na dinig ko ang kanilang pinagtatalunan. Nung narinig kong mas lalong lumala ang kanilang pagtatalo, mas minabuti ko nang pumasok na lang sa loob ng bahay. Ayaw ko kasing mas lalong magalit ang aking ina pag hindi niya ako nakita. Nung nakapasok na ako sa loob ng bahay, lumapit ako sa aking ina at ang sabi ko, "Nay, mano po, dumating na pala kayo," ang sabi ko. "Buti naman at umuwi ka din. Anong sabi ko sa'yo? Bago ako umalis ng bahay? Diba, ang sabi ko, huwag na huwag kang lalabas ng bahay? Ang sabi ko sa'yo, maglinis ka dito sa loob ng bahay. Alagaan mo yung mga kapatid mo. Wala ka nang ginawa, Rita, kundi maglaro, magipagharutan sa mga lalaking kalaro mo. Kung lagi kang ganyan, baka mamaya, magaya ka din sa akin. Tingnan mo ako, nabuo ka dahil matigas din ang ulo ko nun. Kaya ikaw, kung ayaw mong gumaya sa akin, sundin mo ang mga sinasabi ko sa'yo. Magsaing ka na at ayusin mo sa loob ng kusina. Maghugas ka ng mga plato. Nag-igib ka na ba? Ang sabi ni inay. Nay, hindi pa po ako nag-igib. Ang sabi po kasi ni Chong Victor, siya na lang daw po ang mag-iigib. Kasi po ang sabi niya, masama daw po sa akin yun. Yun pong pagbubuhat ng mga mabibigat, ang sagot ko. Aba naman, Rita, yung sinasabi ko sa yung gagawin mo, bakit mo iasa sa ibang tao? Bakit hindi ikaw ang gumawa? At bakit masama naman sa'yo, aber? Ang sagot ni inay. Kasi, Nay, ang sabi ni Chong, pag may buwan ng dalaw daw ang isang babae, masama daw ang magbuhat ng mga mabibigat. Kaya, si Chong na lang daw po ang mag-iigib. Ang sagot ko. Anong masama na pinagsasabi mo, Rita? Ang sabihin mo, tamad ka. Lahat na lang ng gawain dito sa bahay, gusto mo, ibang tao ang gagawa. Ano ka, Rita? Donya? Hindi na magtrabaho? Wala nang maraming satsat. Kunin mo ang mga timba at mag-igib ka na. Punuin mo lahat ang mga dapat punuin. Huwag kang tatamad-tamad. Walang gamot ang taong tamad, ang sabi ng aking inay. Miss Lady L. Habang nagagalit si inay, nung biglang magsalita si Chong Victor. At ang sabi niya, Loleng, ano bang kasalanan ni Rita sa'yo? Hindi ko na maintindihan ang pag-uugaling meron ka. Pag nandito ka na sa bahay na to, wala nang pahinga ang bunganga mo.
hindi na uubusan ng salita. Hindi ka ba napapagod? Kung hindi ka napapagod, Loleng, ako, pagod na sa ugali mo. Huwag mo naman sanang hintayin na magising ka na lang na wala na kami ng mga anak mo. Tandaan mo yan. Ang galit na sabi ni Chong Victor. Sa sinabing yon ni Chong Victor, lalong nagalit si inay at ilang saglit pa, hinawakan niya ang kamay ko at hinila niya ako papasok sa kwarto. Nung nasa kwarto na kami, doon na niya ipinagpatuloy ang mga masasakit na salita. Napakasakit ang mga salitang binibitawan niya. Wala akong ibang ginawa nun, kundi pakawalan ang mga luhang bumuhos sa aking mga mata. Nung time na yun, Miss Lady L, hinayaan ko na lang na sabihin ng aking ina ang gusto niyang sabihin. At ilang minuto siyang nagsalita nang parang hindi na uubusan talaga. Hanggang sa napagod na ito. Nung napagod na siya, lumabas na siya sa kwarto. At ako naman, patuloy pa rin ang pagbuhos ng mga luha mula sa aking mga mata. At habang umiiyak ako, nung pumasok si Chong Victor sa kwarto, hinawakan niya ang kamay ko at umupo kami sa gilid ng kama. Hinawakan niya ang likod ko. Hinaplos-haplos na yon at ang sabi niya, "Tama na, huwag ka nang umiyak. Hayaan mo. Darating din yung tamang panahon na umalis ka na sa bahay na ito. Pangako yan sa iyo, Rita. Nakikita at nararamdaman ko ang paghihirap mo dito. Hindi ko hahayaan na maging ganyan na lang ang buhay mo habang buhay. Tama na, tumigil ka na," ang sabi ni Chong Victor. Sa mga sinabi ni Chong Victor, naguguluhan na ako. Hindi ko kasi alam kung ano yung ibig niyang sabihin. Kaya naman, tumayo ako at tatanungin ko sana kung ano ba ang kanyang ibig sabihin. Kaya lang, bigla akong natigilan dahil narinig namin ang boses ng aking inay. Nung narinig namin ang boses niya, lumabas agad si Chong Victor at ang sabi niya, hindi pa ngayon ang tamang panahon para malaman mo ang ibig kong sabihin, Rita. Sa sinabi niyang yon, lalo akong naguguluhan. Kakaiba kasi yung mga salitang binibitawan niya. Miss Lady L, palakad-lakad ako noon sa kwarto. Hindi ko alam ang dapat kong gawin para magbago na yung aking ina. Malaki ang respeto ko sa kanya, kaya hindi ko siya sinasagot. At habang yun ang iniisip ko, nung may kumatok sa pintuan ng kwarto, dali-dali kong binuksan yun at yung kapatid ko ang nasa labas. At ang sabi niya, "Ate Rita, magbihis ka na daw. Sabi ng nanay, may pupuntahan yata kayo." Ang sabi niya. "Hindi ba niya sinabi sa'yo kung saan kami pupunta?" Ang sagot ko naman. At habang nag-uusap kami ng kapatid ko, nung biglang narinig ko ang boses ni nanay. At ang sabi niya, "Huwag ka nang magtanong, Rita. Magbihis ka na lang. Ang daming pang tinatanong eh." Ang boses ni inay na nasa kabilang kwarto. "Opo, Nay. Magbihis na po," ang sagot ko. "Saan kayo pupunta, Loleng?" Ang tanong ni Chong Victor. "Isa ka pa, Victor. Bakit ba ang dami mong tanong?" "Maghahanap kami ng pera. Para naman may silbi yang si Rita na yan. Wala na siyang ibang ginagawa. Pabigat lang sa buhay natin. Kaya, dapat lang na maghanap na yan ng trabaho," ang sabi ni inay. "Hoy, Loleng, saan mo ba dadalhin si Rita?
Anong trabaho ang sinasabi mo? Umayos ka, Loleng ha? Hindi ko yata gusto ang iniisip mo. Ang sagot ni Chong Victor. Aba naman ni Victor, nagsalita ka na naman eh. Paulit-ulit ko na lang bang sasabihin sa'yo? Ha? Anak ko yan. Wala kang pakialam. Naintindihan mo? Anak ko yan, Victor. Rita, bilisan mo at para makarami tayo. Ang sabi ni inay. Miss Lady L. Lumabas na nga kami sa bahay nung time na yon. At nakita kong kunot ang noo ni Chong Victor at halatang galit ito. Hindi na lang ako umiimik noon. Sumunod na lang ako kay inay na parang aso. At habang nasa daan kami, tinanong ko si inay kung saan ba kami pupunta. Kaya lang, parang wala siyang narinig. Hindi man lang siya sumagot. Kaya, hinayaan ko na lang. Sumunod na lang ako sa kanya. Nung nakarating na kami sa highway, may tinawagan siya. At pagkalipas ng ilang minuto, may dumating na puting van. Sumakay kami doon. At nung nasa loob na kami ng van, nakita ko ang tatlong lalaki. Nagtatawanan sila. Sabay sabing, "Wow! Ayos na ayos to, Loleng. Mukhang sariwa ang kasama mo." 100% sariwa yan. Kailan pa ako nagdala ng hindi sariwa? Ayaw ko naman na mapahiya sa inyo. Ang sabi ni inay. Sige na, Baldo. Bilisan mo pa ang pagpapatakbo mo. Hindi ko na mapigilan eh. Ang sabi ng isang lalaki. Relax ka lang, Kaloy. Darating din tayo dyan. Ikaw naman, atat ka masyado. Ang sagot naman ni Baldo. Oo naman, Kaloy. Masyado ka kasing nagmamadali. Ilabas niyo muna yung mga alak na dala nyo at uumpisahan na natin ito. Ang sagot ni inay. Huwag tayong mag-inuman dito. Alam mo ba kanina, Loleng? May nadaanan kaming checkpoint. Baka mamaya, mahuli pa tayo. Ang sagot ni Kaloy. Oo nga naman, Loleng. Naku, yan ka na naman. Nanunuyot na naman ang lalamunan mo. Dagdag na sabi ni Baldo. Ganun ba? O siya, sige. Bilisan mo na lang ang pagpapatakbo mo para naman makarating na tayo sa hideout natin. Ang sabi ni inay. Sa sinabing yun ng aking ina, doon na ako sumabat sa kanilang usapan. At ang sabi ko, Nay, ano po bang ibig niyong sabihin? Anong hideout ang sinasabi niyo? Pwede bang sabihin niyo sa akin kung ano ang magiging trabaho ko? Baka naman ibang trabaho yan. Ang tanong ko sa aking inay. Ayan ka na naman, Rita. Nagtanong ka na naman. Di ba ang sabi ko sa'yo? Huwag ka nang magtanong. Sumunod ka na lang kung ano yung sasabihin ko sa'yo. Pwede ba yun, Rita? Ha? Okay. Para naman wala kang masabi, sasabihin ko sa'yo ngayon. Itong mga lalaki na to, nakikita mo ba sila? Kung ano ang mga ipapagawa nila sa'yo, yun ang gagawin mo. At yun ang magiging trabaho mo. Maliwanag ba, Rita? Ang sagot ng aking inay. Nay, alam kong hindi niyo ako mahal. Kaya pwede po ba? Kung ano ang binabalak nung ipagawa sa akin, pwede ba? Mag-isip-isip naman po kayo. Hindi niyo ba naiisip na babae rin ako, babae din kayo? Paano na lang kung sa inyo nangyari yung ganito? Ang sagot ko sa kanya. Alam mo, Rita, kahit anong gawin mo, kahit anong sabihin mo, hindi na magbabago pa ang isip ng nanay mo. Kaya, kung ako sa'yo,
Rita, manahimik ka na lang. Huwag kang mag-alala dahil hindi ka naman namin pahihirapan. Mag-e-enjoy ka sa ipapagawa namin sa'yo. Yan ang sinisigurado ko, ang sabi ni Baldo. Huwag niyo nang pansinin yan. Nako, nag-iinarte lang yan, yung babae na yan. Ang daming sinasabi, ang daming tinatanong, nakakarindi ang boses. Ikaw, Rita, tumahimik ka na dyan ha, kung ayaw mong malintikan. Ang galit na sabi ng aking inay. Huwag kang mag-alala, Rita. Malapit na tayo. Yung mga katanungan mo, magkakaroon na rin ng kasagutan. Yung tanong mo na, ano ba ang magiging trabaho mo? Mabibigyan na yan ng kasagutan, Rita. Eto na, malapit na tayo. Ang sabi ni Kaloy. Miss Lady L, sa sinabing yun ni Kaloy, dun ako nakaramdam ng takot. Kinakabahan ako dahil hindi ko alam kung ano ba yung ipapagawa nila sa akin. Pero yung takot na aking nararamdaman, hindi ko yun pinhalata sa kanila. Nagkunwari na lang akong kalmado lang. Pero ang totoo niyan, Miss Lady L, parang tinatambol na ang dibdib ko dahil sa sobrang takot na aking nararamdaman. Pagkaraan ng ilang minuto, nung huminto ang sinasakyan namin, at lumiko kami sa isang makipot na daan. At doon, sa dulo ng daan na yon, may konkretong bahay. At yung bahay na yon, napapalibutan ng napakataas na bakod. At yung taas ng bakod na yon, may mga alambre at nilagyan pa nila ng mga basag-basag na bote. Napapaisip na ako nun. Habang pinapasadahan ko ng tingin ang bahay, ang tanong sa aking isipan, kung bakit ganun na lang ang pagkakabakod sa bahay na yon. Nung nakarating na kami sa bahay na yon, may isang lalaking may edad na ang sumalubong sa amin at niyakap at hinalikan niya ang aking ina. Nung nakita kong ganon ang ginawa ng lalaki, magtatanong sana ako nun. Pero alam kong magagalit na naman ang inay ko. Oh, Loleng, honey, kanina pa kami naghihintay. Ang tagal niyo naman, ang sabi ng may edad na lalaki sa aking ina. Hi, Han, pasensya ka na ha. Alam mo naman ang buhay ko, di ba? Huwag mo nang tanungin kung bakit ngayon lang ako. Di bali, honey, ang mahalaga, nandito na kami. Ang sagot ng aking inay. Miss Lady L, habang nakikinig ako sa mga usapan nila, nung nakita ko ang isang babae at lalaki na abala sa isang sulok. Nakayuko sila at may sinisinghot. At habang ginagawa nila yon, nagtatawanan sila. Nag-e-enjoy sila sa kanilang ginagawa. Nung nakita ko ang dalawang yon, naging malikot na ang mga mata ko. At habang pasimpleng naglalakbay ang aking mga mata, nung napansin ko ang 4 na kwarto na magkakatabi, tila kinutuban ako dahil yung mga kwarto na yon, lahat ng mga pintuan nakasarado. Nung napansin ko ang 4 na kwarto, tumayo ako at pasimpleng pinagmamasdan ang mga nakasabit sa dingding. Habang nakatayo ako at patuloy ang kalikutan ng aking mga mata, nung nakita ko ang isang lagusan. Kung hindi ako nagkakamali, yung lagusan na yon ay papasok sa ground floor. At habang pinagmamasdan ko ang lagusan na yon, nung naramdaman kong may humawak sa aking magkabilang balikat, sabay bulong na, handa ka na ba? Tara na, ang sabi niya. Ang alam ko nun, nag-iisa lang siya
Pero, nung lumingon ako, 3 lalaki ang nakatayo. Si Baldo, Kaloy, at may isa pa silang kasama. Sandali lang, saan niyo ko dadalhin? Ang tanong ko. Rita, di ba ang sabi ng nanay mo? Huwag ka nang magtanong, sumunod ka na lang. Gaya ng sinabi namin sa'yo kanina, hindi ka namin sasaktan, Rita. Hindi ka namin pahihirapan. Yung gagawin natin, masisiyahan ka. At baka hahanap-hanapin mo na yun pag natikman mo na, Rita. Tara na, huwag na nating sayangin ang pagkakataon na to. Ang sabi nila. Miss Lady L, nung time na yon, wala na akong nagawa. Sumunod na lang ako sa kanila. At pumunta kami sa ground floor. Nung time na yon, naisipan kong magkunwari. Pinilit kong sumabay sa mga gusto nila para hindi nila ako sasaktan. Nung ganon ang ginawa ko, nasiyahan sila at naramdaman kong kampante na silang 3 dahil ang iniisip nila, gusto ko din yung gagawin nila sa akin. Nung nakapasok na kami sa kwarto dun sa ground floor, agad na kinuha ni Baldo ang mga alak at dun na sila nag-umpisang uminom at gumamit ng ipinagbabawal na gamot. Habang umiinom sila, pumunta ako sa likod ni Baldo at dun ko na siya inumpisahang masahiin. Tuwang-tuwa siya nun habang ginagawa ko ang ganon sa kanya. Yung 2 lalaki naman, naiinggit sila dahil gusto din daw nila ang ginagawa ko kay Baldo. Ang sagot ko naman, kayo ang isusunod ko pagtapos na siya. Miss Lady L, ang gusto nila nun, uminom daw ako. Pero, ang sabi ko naman sa kanila, hindi ko na kayo mapapaligaya pag uminom ako. Dahil sa sinabi kong yon, lalo silang nasiyahan. Ang hindi nila alam, may nabuong plano na sa aking isipan. Habang iniisip ko ang aking plano, nung biglang nagsalita si Baldo at ang sabi niya, ang galing mong magmasahe, Rita. Parang gusto kong solohin ka. Parang ayaw na kitang ibigay sa iba. Sa sinabing yon ni Baldo, nagalit ang 2 lalaki. At ang sabi ni Kaloy, huwag kang ganyan, Baldo. Wala sa usapan ng ganyan. Hindi natin pinag-usapan ang angkinin mo ang anak ni Noleng. Ang pinag-usapan natin, tayong 3 ang magkikinabang dyan. Huwag kang sakim, Baldo. Huwag kang makasarili. Huwag mong angkinin si Rita. Ang galit na sabi ni Kaloy. Nung nagsasagutan na silang 3, mas minabuti kong pasimpleng pumunta muna sa banyo. Tinanong ko si Baldo kung nasaan yon. At nung ituro naman niya, dali-dali akong pumunta sa banyo. Nung nakapasok na ako, nakita ko ang isang bintana. Nung nakita ko ang bintana na yon, inakyat ko yon at pinilit kong pagkasyahin ang katawan ko doon. Marami akong galos nung inakyat ko ang bintana na yon, pero hindi ko na yun inintindi. Ang mahalaga, makatakas ako. Nung nakalusod ako sa bintana na yon, laking pasasalamat ko dahil naiwan nilang bukas yung gate. Nung nakita kong bukas ang gate, tumakbo na ako papalabas sa konkretong bahay na yon. At habang tumatakbo ako palabas sa makipot na eskinita, nung may nakasalubong akong isang motorsiklo. Naka-helmet ang lalaki na yon, kaya hindi ko man lang makita ang kanyang mukha. Habang tumatakbo ako, nung biglang tumigil ang lalaking nakasakay sa isang motorsiklo. Nung tumigil siya, ang sabi ko,
Parang awa mo na. Huwag mo na akong ibalik dun. Ayoko dun. Sisirain lang nila ang buhay ko, ang sabi ko. Hinawakan ng lalaki ang braso ko at ang sabi niya, "Ako to, Rita. Sumakay ka na at aalis na tayo sa lugar na to." Ang sabi ng isang lalaking kilalang kilala ko ang Moses. Hindi ako pwedeng magkamali. Si Chong Victor ang lalaking nakamotorsiklo na yon. Miss Lady L. Pagkalipas ng ilang saglit, tinanggal ni Chong Victor ang kanyang helmet. Sabay sabing, "Rita, sakay ka na at baka hinahanap ka na doon," ang sabi niya. Nung nakita kong si Chong Victor nga ang lalaki na yon, niyakap at hindi ko sinasadyang mahalikan ko siya sa kanyang pisngi. Sa sobrang saya na aking nararamdaman. Hindi ko namamalayan na nagawa ko yon. Dahil sa aking ginawa, nagulat si Chong Victor. At ang sabi niya, "Uy Rita, bakit mo ginawa yun? Pambihira ang bata ka talaga, oo. Halika na, mamaya na ako pagpaliwanag sa'yo. Mamaya ko na sabihin sa'yo kung paano ko nasundan ang van na sinakyan nyo ng mama mo." Sa sinabi yun ni Chong, doon ko na lang naalala ang aking ina. Kaya naman, ang sabi ko sa kanya, "Chong, may sasabihin ko ako sa iyo mamaya. Alam kong masasaktan ka pag nalaman mo yun. Pero, kailangang malaman mo yun dahil alam kong mahal na mahal mo ang aking ina. Pwede mo bang sabihin ngayon yan?" ang tanong niya. "Hindi po, wag mo na ngayon," ang sagot ko naman. Nung time na yon, umangkas na ako sa motorsiklo ni Chong Victor. At nung nakasakay na ako, "Kumapit ka ng mabuti, aalis na tayo," ang sabi niya. Kumapit nga ako sa katawan ni Chong at hindi lang basta kapit ang ginawa ko noon, Miss Lady L. Dahil talagang yumakap ako sa kanya. At habang nakayakap ako sa kanya, pakiramdam ko nun, safe na safe ako sa piling ni Chong Victor, ang pangalawang asawa ng aking ina. Miss Lady L. Habang nasa daan kami, nagtataka ako kung bakit iba ang daan na aming dinadaanan. Palingon-lingon ako habang ang nasa isip ko, hindi ito yung daan na dinaanan namin kanina. Bakit ibang daan ito? Dahil hindi ko alam ang kasagutan sa tanong na gumugulo sa aking isipan. Naglakas loob akong tanungin kay Chong Victor kung bakit iba ang dinadaanan namin. At ang sabi ko, "Chong, bakit iba ang dinadaanan natin? Hindi ito yung dinaanan namin kanina. Doon sa dinaanan namin, kokonti lang yung mga bahay at maraming mga puno. Pero dito, maraming mga bahay at walang mga puno. Saan mo tayo pupunta, Chong?" ang sabi ko sa kanya. "Rita, hayaan mo. Sasabihin ko sa iyo lahat-lahat pag makahanap na tayo ng magandang lugar. Yung lugar na tahimik at hindi na tayo masusundan pa ng ina mo. Naalala mo pa ba yung sinabi ko sa iyo noon? Yung sinabi kong darating din yung tamang araw para makaalis ka na sa poder ng iyong ina. Ito na yung tamang panahon, Rita, para dun. Ngayon na ginawa niya ito sa iyo, hindi ko nahahayaan na maulit pa ito. Ayaw kong mapahamak ka at mas lalong ayaw kong maging miserable ang buhay mo sa bahay na yon dahil na rin sa kagagawan ng magaling mong ina." Huwag kang mag-alala, Rita. Hindi ka mapapahamak dahil ako ang kasama mo sa bahay na lilipatan natin. At hindi lang ako, kukunin ko din yung mga kapatid mo. Ayaw ko naman kasing sila naman
yung makaranas ng hindi maganda. Dahil ganon ang ugali ng iyong ina. Alam mo, Rita, hindi ko alam kung ano ba yung pagkukulang ko. Dahil ganon ang ginagawa ng iyong ina. Minahal at pinipilit kong ibigay yung mga luho niya. Pero, ganon pa din ang ginagawa niya. Ngayon na napuno na ako, hindi ko nahahayaan na ganon na lang ang gagawin niya. Lalo na sa'yo, ang sabi ni Chong Victor. Sa mga sinabi ni Chong Victor, unti-unti akong nakaramdam ng awa para sa kanya. Naaawa ko sa kanya dahil masasabi kong isa siyang responsableng ama at asawa. Pati nga ako na hindi niya kaano-ano, naramdaman ko ang pagmamahal niya bilang isang ama. At mas nararamdaman ko pa ang pagmamahal ni Chong Victor kaysa sa aking ina. Yung ina ko, hindi ko man lang naramdaman na mahalaga ako sa kanya. Ang tingin lang niya sa akin, isa akong pabigat sa buhay niya. Kaya, nung sinabi ni Chong Victor na maghahanap na kami ng ibang tirahan, lihim akong nasiyahan dahil alam kong magiging masaya at magiging tahimik na ang buhay ko pag hindi ko nakasama ang aking ina. Miss Lady L, malayo na rin yung aming napuntahan noon at marami na rin kaming napagtanungan sa mga pwedeng upahan na kwarto or kahit yung maliit na bahay lang. Magtatakip silim na noon nung may nakita kaming isang karatula sa isang bakanteng bahay at ang nakasulat sa karatula ay House for Rent. For more information, just call my number below. Thank you. Yan ang nakasulat. Maliit ang bahay na yon at kung hindi ako nagkakamali, iisa lang ang kwarto noon. Rita, dito tayo magtanong. Baka sakaling mas mura ang singil nila dito. Kasi, tingnan mo yung bahay oh. Maliit lang at luma na din. Sandali lang ha. Subukan kong kontakin ang numero na ito. At habang kinokontak ni Chong Victor ang numero na yon, isang lalaki ang nakatingin sa amin at nung time na yon, hawak din niya ang cellphone niya. Pagkalipas ng ilang saglit, lumapit sa amin ang lalaki na yon. Ang lalaki na yon ay itago na lang natin siya sa pangalang Isko. May edad na si Mang Isko, pero halatang mayaman ito dahil marami yung mga alahas na nakasabit sa kanyang katawan. Hi! Ano ang may paglilingkod ko? Ang tanong ni Mang Isko. Hello po, kumusta kayo? Ang sagot ni Chong Victor. Magtatakip silim na po kasi. Kanina pa kami naghahanap ng pwedeng upahan. Ang mahal kasi ng mga bahay dito. Kahit po yung maliit na kwarto, sobrang mahal. Tatanungin lang po namin kung magkano po ang upa sa bahay nyo. Ang sabi ni Chong Victor. Oo, tama ka dyan. Mahal talaga yung mga upa ng bahay at mga kwarto dito. Pero, alam nyo, kayo lang ang naglakas loob na pumunta dito at nagtanong. Kasi nga naman, tingnan mo naman yung bahay, luma na at maliit pa. Alam nyo, matagal na akong naghahanap ng taong karapat-dapat sa bahay na to. Ang gusto ko kasi, yung taong iingatan ang bahay ko. Babalik na kasi ako sa ibang bansa. Wala akong kilala sa lugar na to. Kaya ang sabi ko, kung sino ang gustong tumira dyan, ibibigay ko na yan ng libre. Basta, aalagaan lang niya yung bahay na yan. Ito kasi, ang alaala ko sa aking yumaong asawa. Ang sagot ni Mang Isko. Totoo po ba ang sinabi nyo? Ako nga pala si Victor at ito naman si Rita. Anak ko po. Oo,
Anak ko siya. Ang sabi ni Chong Victor. Anak mo ba siya? Magandang anak mo ah. Inosenteng-inosente ang mukha niya. Matagal na akong naghahanap ng babaeng kagaya mo. Ano na nga ulit ang pangalan mo? Ang sabi ni Mang Isko. Rita po, ang sagot ko naman. Rita, ang ganda ng pangalan mo. Masarap bigkasin at masarap pakinggan. Sa sinabing yun ni Mang Isko, humawak ako sa braso ni Chong Victor. At nung time na yun, nagtinginan kaming dalawa. Napansin yun ni Mang Isko. Kaya naman, agad niyang sinabi na, kayo naman, binibiro ko lang kayo. Huwag niyong isipin ang sinabi ko ha. Tara na, sa loob ng bahay. Sasamahan ko na kayo. O eto palang susi. Ikaw na ang magbukas ng Victor. Sa inyo na yan, ang nakangiting sabi ni Mang Isko. Mang Isko, totoo po ba ang sinabi niyo? Totoo po ba ang aking narinig? Anak Rita, narinig mo ba yun? Ang tanong ni Chong Victor sa akin. Sumagot naman ako ng, Opo Papa, narinig ko po yun. Ay, salamat sa Lord. May bahay na tayo Papa. Ang sagot ko kay Chong Victor. Ay nako, ang sweet niyong mag-ama. Tara na nga, sa loob ng bahay. Nakakaingit na kasi kayo eh. Tutulungan ko na kayo para agad nang malinis sa loob. Ilang taon din kasing walang tumira dito. Pero, nakikita nyo naman, luma sa labas, pero sa loob, maganda pa din. At nung nakapasok na kami sa lumang bahay na yon, napakarumi sa loob ng bahay. Ang kapal ng mga alikabok. Kaya naman, ang nilinis lang muna namin ay yung kwarto. Bale, may 2 kwartong maliliit. Ang sabi ni Chong Victor sa akin noon, yung isang kwarto muna ang linisin namin. Ako daw ang matutulog sa kama. Si Chong daw sa sahig. Hindi ako pumayag nung ganon ang sinabi niya. Dahil hindi naman siya masamang tao. Parang ama ko na din siya. Kaya sinabi ko sa kanya na tabi na lang kami sa kama. Nagulat siya, Miss Lady L, nung sinabi kong pwede kaming matulog na magkatabi. Miss Lady L, natawa na lang ako nun at ang sabi ko kay Chong Victor, grabe ka naman Chong, ano bang nakakagulat sa sinabi ko? Ang sabi ko sa kanya. Pambihira ka kasi Rita. Hindi ka man lang natakot na baka may gagawin akong hindi maganda sa'yo. Kasi alam naman natin na hindi kita kaano-ano. At isa pa, dalaga ka na. Ang sabi ni Chong Victor. Sa sinabi niyang yon, sumagot naman ako ng, Lo, grabe ka Chong. Ulyanin ka na yata. Diba? Ang sabi mo sa akin kanina, hindi ako mapapahamak dahil ikaw ang kasama ko. Alam mo, Chong, ang pakiramdam ko ngayon, safe na safe ako dahil ikaw ang kasama ko. Mula noon hanggang ngayon, ikaw na ang aking superhero. Ikaw, Chong, ang ibinigay ni God para ipagtanggol ako sa mga taong nakapaligid sa akin. Maraming salamat po ha. Ang bait-bait nyo talaga. Kayo na ang super mabait na tatay sa buong mundo. Ikaw lang po, Chong Victor Natividad. Alam mo Chong, kung pwede lang mamili ng magiging ama, ikaw na talaga yung pipiliin ko. Dahil you are the best talaga, Chong Victor, ang sabi ko. Nako, ikaw Rita ha, tumigil-tigil ka. Ang tagal na nating nagsama, pero ngayon ko lang nalaman na bolera at
Pilya ka din pala, no? Alam mo, maliit ka pa lang noon nung nagsama na kami ng mama mo. Nung nagsama kami, nangako ako sa sarili ko na tanggapin at mamahalin kita bilang isang tunay na anak. Kasi mahal ko ang iyong ina at tanggap ko kung ano ang kanyang nakaraan. Hindi ako nagsisi na nakilala ko ang ina mo. Kahit ganun siya, minahal ko naman kahit papano. Ang sagot ni Chong Victor. Noong time na yon, habang naglilinis kami, patuloy pa rin ang kwentuhan namin ni Chong. Hanggang sa hindi namin namamalayan na natapos na pala namin nalinisin ang isang kwarto. Yung kwartong yun ang gagamitin namin mamayang gabi. Nung natapos na namin ang mga yun, pumunta na kami sa banyo para maghugas sana. Pero yung banyo na yun ay sobrang dumi. Kaya naman, mas minabuti na lang namin na pumunta sa likod ng bahay. May poso kasi doon. Kaya lang, doon sa likod ng bahay, ang tataas din yung mga damo. Nung nakita ko ang mga damo, Chong, nakakatakot naman dito. Baka kasi may ahas po dyan. Baka mamaya, dito naman po tayo papahamak, ang sabi ko kay Chong. Pasensya ka na Rita ha. Ito lang kasi ang kaya ko eh. Hayaan mo. Bukas din, maghahanap ako ng mga taong pwedeng tumulong sa atin dito para malinis natin ang buong bahay. Alam mo ang plano ko. Lilinisin muna natin ang bahay bago kukunin yung mga kapatid mo. Mahirap kasing maglinis habang nag-aalaga ng mga bata. Lalo na yung mga kapatid mo. Alam mo naman, sobrang likot nila. Rita, halika na. Sumunod ka sa akin. Ayun, yung kahoy na yun. Yun ang gagamitin natin bago tayo tumapak sa mga damo. Hampasin muna natin para kung may ahas, agad na makikita natin. Mag-ingat lang tayo at talasan mo yung mga mata mo. Halika na Rita. Pagkatapos nating maghugas Rita, pupunta tayo sa bayan. Bibili tayo ng mga damit at mga pagkain na rin. Yan muna ang bibilhin natin. Sa mga sinabi ni Chong Victor, opo lahat yung aking mga sagot. At pagkatapos namin naghugas, pumasok na kami sa loob ng bahay. Nung nakapasok na kami, nagulat ako sa ginawa ni Chong Victor. Tinanggal niya kasi yung damit niya. Nung nandun kami sa bahay ng mama ko, hindi ko man lang nakita ang katawan nito. Macho pala ang katawan ni Chong. Napatulala at talagang napatitig ako sa katawan niya. At ang sabi ko sa kanya, wow naman Chong Victor, ang macho niyo pala no? Nako, pag makita kayo ng ibang babae, siguradong magkakandara pang mga yun. Chong, hindi na ba kayo mag-aasawa pang muli? Bata pa kayo. At sayang naman yung kagandahan ng iyong katawan kung hindi man lang ito mahawakan ng babae. Ang pabirong sabi ko kay Chong Victor. Sa sinabi kong yon, sumagot naman siya ng, pilya kang bata ka. Magaling ka na talagang mambola, no? At marami ka na ding alam sa mga ganyan ha. Oy Rita, ngayong nandito na tayo, mag-aaral ka. Bukas, sasamahan kita para mag-enroll. Sayang kasi yung pag-aaral mo. 1 taon na lang, makakapagtapos ka na ng sekundarya. Kaya, ikaw, ihanda mo ng sarili mo at mag-aaral ka na. Yung pag-aaral mo, ang aasikasuhin mo, maliwanag ba yun, Rita? Ang tanong ni Chong Victor. Sumagot naman ako ng, opo, maliwanag po Chong. Salamat po sa lahat-lahat, ang sagot ko. Nung time na yon, Miss Lady L, niyakap ko si Chong Victor. At habang
magkayakap kami. Ibang-iba ang init ni Chong na aking nararamdaman. Lalo na nung hinaplos-haplos niya ang aking likuran. Nung nagyakapan kami ni Chong Victor, nakaramdam ako ng kakaibang init na nanggagaling sa kanya. Bale, dobleng init yung aking nararamdaman noon dahil wala siyang damit. Nung time na yon, habang hinahaplos-haplos niya ang aking likuran, parang ayaw ko nang mawalay pa sa mga braso nitong matitipuno. Napapapikit na lang ako noon habang magkadikit ang aming mga katawan. At nung time na yon, Miss Lady L, hindi ko namamalayan na napahigpit na pala ang aking pagyakap kay Chong Victor. Yung higpit ng yakap ko sa kanya, tila napansin niya yon. At ang sabi niya, "Rita, okay ka lang ba?" At nung narinig ko ang kanyang boses, agad kong kinalas ang yapos na yon. Sabay sabing, "Sorry po, Chong, sabik lang akong magkaroon ng ama," ang sagot ko. Pero alam na alam kong hindi yun ang dahilan. Miss Lady L, sa sinabi kong yun kay Chong Victor, sumagot naman siya ng, "Ikaw talaga. Sabi ko naman sa'yo, tanggap na kita. At yung pinapakita ko sa'yo ngayon, pagmamahal yon ng isang ama. Kaya, Rita, ngayong nandito na tayo, Papa na ang itawag mo sa akin, ha? Ang alam ng may-ari nitong bahay na ito, anak kita. Kalimutan mo na ang Chong na tawag mo sa akin. Nagkakaintindihan ba tayo?" Ang sabi ni Chong Victor. "Opo, Papa. Pero, hindi ba nakakahiya kung Papa ang itawag ko sa'yo? Parang nakakahiyang sabihin kasi, Chong Victor," ang sagot ko naman. "Hay nako, Rita. Ikaw talaga. Alam mo, ngayon na hindi natin kasama ang mama mo, lumalabas na ang ugali mo. Ang ugaling pilya, makulit, at bolera. Ewan ko ba kung kanino ka nagmana? Dahil yung mama mo, hindi naman ganyan ang ugali niya. Magkaiba talaga kayo," ang sabi ni Chong Victor. "Siya nga pala, Chong Victor, maiba po tayo. May sasabihin pala ako sa'yo. Tungkol po ito kay mama. Alam mo, nung pumunta kami sa konkretong bahay na yon, may isang matandang lalaki ang yumakap nun kay mama. At yung sumunod na nangyari, hindi ko na alam. Ang matatandaan ko na lang nun, nag-inuman at minasahi ko si Baldo, ang isa sa mga lalaking kasama namin, Papa. Tapos, alam mo ba, habang minamasahe ko siya, nag-e-enjoy siya nun. At ang sabi pa niya, gusto niya akong masolo. At ayaw niyang ipasa pa ako sa ibang lalaki. Bale, 3 lalaki ang nandun noon. Alam mo, Papa, ang gusto pa nila noon, iinom din daw ako. Pero ang sabi ko, ayaw ko. Kasi hindi ko na magagawa yung mga gusto nilang ipagawa sa akin. Nung ganun ang sinabi ko sa kanila, alam mo ba, natuwa sila. At sobrang ramdam kong hayok sila, Papa. Napansin kong mapusok na sila nun. Kaya lang, itong si Baldo, hanggat maaari, ayaw niyang gawin ko din sa mga kasamahan niya ang ginawa ko sa kanya. Doon sila nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Nung nagtatalo na sila, ang ginawa ko nun, Papa, kunwari, naghahanap ako ng banyo. Hindi man lang sumagi sa isip nilang tatakas ako. Kaya yun, sa awa ng Diyos, Papa, nakalabas naman ako sa konkretong bahay na yun. Siya nga pala, Papa, pwede mo bang
sabihin sa akin kung paano mo nasundan ang van na sinakyan namin noon? Ang sabi ko kay Papa. Alam mo, Rita, matagal ko nang sinusubaybayan ang galaw ng mama mo. Matagal ko na ding alam na may ibang lalaki na siya. Kaya lang, mas ginusto kong manahimik na lang muna. Iniisip ko kasi ang mga kapatid mo. Kaya, kahit masakit yung ginagawa ng mama mo, tiniis ko na lang para sa inyo. Kung iiwan ko kasi kayo, alam ko na ang pwedeng mangyari sa inyong magkakapatid. Kaya kong tiisin ang lahat-lahat, Rita. Pero, yung ginawa ng mama mo sa'yo, hindi ko na pinalampas pa. Alam mo ba, nung araw na sinabi niyang aalis kayo, alam ko na kung saan kayong pupunta. Kaya lang, mas pinili kong magkunwaring hindi ko alam ang inyong pupuntahan para hindi magduda ang mama mo. Nung nakaalis na kayo, sinundan ko kayo ng palihim. Itinulak ko muna ang motor at hindi ko yun pinaandar para hindi yun marinig ng mama mo. Nung nakita kong dumating na ang van, doon ko na pinaandar ang motor. Humiram ako ng damit at helmet sa ating kapitbahay. Dahil kung sakaling makita niya ang motor, iisipin niyang hiniram lang ito. Hindi niya iisipin na ako yon. Nung time na yon, hindi niyo alam na nasa likuran lang ako. Pero, nung lumiko na kayo sa iskinita, hindi muna ako sumunod. Nagpalipas muna ako ng ilang minuto bago ako pumasok sa makipot na iskinita. Nung nakapasok na ako doon, agad kitang nakita at nagpasalamat ako sa ating Panginoon dahil ligtas ka, Rita. Kahit marami kang mga galos, ang mahalaga, buhay ka at hindi ka nila ginahasa, Rita. Ang sabi ni Chong Victor. Sa sinabi niyang yun, agad ko siyang niyakap at hindi ko namamalayan na pumatak na ang mga luha sa aking mga mata. Nung napansin ni Chong Victor na umiiyak ako, agad niyang hinaplos-haplos ang aking likod. Sabay sabing, "Tama na, huwag ka nang umiyak. Nandito na ako, Rita. Hindi ko hahayaan na may masamang mangyari sa'yo." Ikaw talaga, Rita. Itigil mo na yung drama na yan. Baka mamaya, mahawa pa ako sa'yo. Mag-iyakan pa tayong dalawa dito. Ang sabi ni Chong Victor. Sa sinabi niyang yon, tinawanan ko na lang siya. At nung nahimasmasan na ako, agad ko nang tinanggal ang yapos ko kay Chong Victor. Nung natanggal ko na ang yakap ko sa kanya, nagkatitigan kaming dalawa at habang nag-uusap ang aming mga mata, hindi ko inaasahan ang kanyang tanong. "Rita, pwede mo bang sabihin sa akin ang mas malalim na dahilan kung bakit ka umiiyak? At bakit sobrang napakahigpit yung yakap mo sa akin? Pwede ko bang malaman ang dahilan, Rita?" Ang hindi ko inaasahan na tanong ni Chong Victor. Nung time na yun, nagulat ako sa tanong ni Chong Victor. Tinatanong niya kasi kung meron bang mas malalim na dahilan kung bakit ako umiiyak at kung bakit mahigpit yung yakap ko sa kanya. Ayaw kong magkamali ako ng sagot sa kanya. Kaya naman, niyaya ko na siya para bumili ng mga damit at mga pagkain. Nauna na ako sa labas ng bahay. At pagkalipas ng ilang saglit, lumabas na siya. Magkaangkas kami sa motor at nakayakap ako kay Chong Victor. Tahimik lang kaming dalawa hanggang sa nakarating na kami sa pamilihan. Summer nun, Miss Lady L.
Kaya, yung mga may iksing damit at mga shorts ang binili ko. Hindi nakita ni Chong Victor ang mga pinamili ko. Naghiwalay na kasi kami noon para naman makapili din siya ng mga damit na susuotin niya. Nung nakabili na kami ng mga damit, pumunta naman kami sa grocery. Marami kaming mga pinamili noon para hindi kami pabalik-balik sa grocery na yon. Nung nabili na namin ang mga kailangan namin, agad kaming pumunta sa isang karinderya. Kumain muna kami doon. At habang kumakain kami, nung napansin ko ang isang babaeng panakaw ang mga sulyap niya kay Chong Victor. Nung una, hindi ko yon pinapansin. Pero habang tumatagal, madalas na ang pagsulyap niya kay Chong Victor. At nung nakita na ni Chong Victor ang babaeng palaging nakatingin sa kanya, tumayo yung babae na yon. Sabay sabing, "Ikaw nga, Victor! Long time no see ah! Tingnan mo nga naman talaga, ang liit ng mundo, dude!" Ang sabi ng babae kay Chong Victor. Sa sinabing yun ng babae kay Chong Victor, sumagot naman si Chong Nang, "Hi Mika! Ikaw na ba yan? Long time no see talaga, no? Kumusta ka na? Uy, mukhang mayaman yata ang napangasawa mo ah. Ang laki ng pinagbago mo, Mika. Noon, batang kalye ka lang eh. At mga lalaki yung mga tropa mo. At hindi lang yan ah, mahilig ka pa sa mga damit na panlalaki. Hindi ka pa nga nagsusuot ng palda. Pero ngayon, wow, Mika! Super sexy mo na. Ikaw lang ang nakita kong ganito, Mika. Sino pala ang maswerteng lalaki na bumihag sa puso mo, Mika? Baka naman pwedeng ipakilala mo sa akin yan." Ang sabi ni Chong Victor sa babaeng tinawag niyang Mika. "Ikaw talaga, Victor? Sira ulo ka talaga, no? Pati ba naman yung mga nakaraan na matagal ko nang binaon sa limot? Naalala mo pa? Grabe ka na ha? For your information, Sir Victor, wala po akong asawa. 100% dalagang-dalaga ko. Walang sabit at walang kabit. Pero magkakaroon na ako ng kabit kung papayag kang ikaw ang kakabitin ko. Yung nakikita mong ayos ko ngayon, pinaghirapan ko yan, no? Kinuha kasi ako ng kaibigan ng mama kong isang Japayuki. May sarili silang negosyo sa Japan. Kinuha niya akong magtrabaho sa negosyo nila doon. At waitress yung naging trabaho ko. Sa katunayan, Victor, nandito ako para magbakasyon lang. After 4 months, babalik na naman ako doon. Alam mo, maganda ang buhay doon. Lalo na at may mga kakilala ako doon. Ang sabi ni Mika. Wow naman, Mika. Mapapa, sana all na lang talaga ako. Asensadong-asensado ka na, oh. Tingnan mo nga naman ang buhay, no? Parang isang gulong. Minsan, nasa ibabaw. Minsan naman, nasa ilalim. Alam mo, Mika, sa akin, ayun, nagtitiis na lang muna ako sa trabaho ko bilang isang security guard. Buti na lang kamo at may naipon ako. Pinaghandaan ko na kasi yung ganitong buhay ko ngayon. Pero masaya ako sa ginagawa ko ngayon. Lalo na at kasama ko si Rita. Siya nga pala, Mika, si Rita, anak ng dati kong kinakasama. Ang sabi ni Chong Victor. Ikaw talaga, Victor. Kanina pa tayo nag-uusap. Pero ngayon mo lang ipakilala ang magandang kasama mo. Ang alam ko nga, asawa mo siya. Bagay kasi kayo. Pasensya ka na ha, Rita.
Ang sabi ni Mika. Sa sinabing yun ni Mika, sumagot naman si Chong Victor ng, ikaw talaga Mika, hindi ka pa din nagbabago, no? Ganyan na ganyan ang ugali mo nung mga bata pa lang tayo. Akala ko nga, pati ugali mo nagbago na rin. Hindi pala. Siya nga pala Mika, maiba tayo. Saan ka pala tumutuloy ngayon? Sino naman ang kasama mo ngayon? Ang sabi ni Chong Victor. Yun nga, ang malaking problema ko eh. Wala akong matutuluyan. Ang plano ko kasi, mamasyal lang dito at magbabayad na lang ako ng kwarto. Mura lang naman yung mga upa dito. Ang sabi ni Mika. Miss Lady L, sa sinabing yun ni Mika, natuwa si Chong Victor. At ang sabi niya, Mika, huwag ka nang maghanap ng kwartong uupahan mo. Maluwang yung bahay na ibinigay sa amin. Doon ka na lang, para naman may kasama kami doon. Libre yung bahay na yun. Kaya lang, luma na at madumi. Pero, yung isang kwarto, malinis na yun. Yun kasi ang gagamitin namin mamaya. O ano Mika, gusto mo bang sumama sa amin? Sama ka na. Marami pa akong tatanungin sa'yo. Lalo na yung dahilan kung bakit mo ako iniwan nun. Kung hindi mo ako iniwan Mika, sana may mga anak na tayo ngayon. Pero hindi pa naman huli ang lahat, di ba? Pwede pa nating ituloy ang naudlot na pagmamahalan natin nun. Alam mo naman na mahal kita ng sobra, Mika. Ang sabi ni Chong Victor. Sa aking mga naririnig, unti-unti akong nakaramdam ng inis sa babaeng kausap ni Chong na si Mika. Kaya naman, mas gusto ko nang umalis na lang sa karinderya na yon. Tumayo na ako at ang sabi ko, Chong, tara na po, uwi na tayo. Inaantok na kasi ako eh. Rita naman, sabi ko naman sa'yo, Papa na ang itawag mo sa akin. Huwag na yung Chong, anak na kita, ang sagot naman niya. Sumagot naman ako ng, pasensya na po, Chong Victor. Hindi po ako sanay na tawagin po kayong Papa. Okay lang po yun. Ang importante, may respeto ako sa'yo, ang sabi ko. Okay, sige na nga. Ikaw na ang bahala. O paano yan, Mika? Sumama ka na sa amin. Sayang yung pambayad mo sa kwarto kung maghanap ka pa. Maluwang naman yung bahay na ibinigay nila sa amin. Doon ka na lang. Tara na, huwag ka nang mahiya. Wala naman akong asawa, kaya okay lang na sumama ka na sa amin. Ang sabi ni Chong kay Mika. Nung time na yon, dahil hindi pa tumatayo si Mika sa kanyang kinauupuan, hinawakan na ni Chong Victor ang kamay niya. At nung hinawakan na ni Chong, tumayo at inilagay pa niya ang kamay niya sa bewang ni Chong Victor. At pagkalipas ng ilang saglit, umuwi na kami. At ang nakakainis sa lahat, yung babae na yun ang nasa aming pagitan ni Chong Victor. At dinig na dinig ko ang pinag-uusapan nilang dalawa. Ang sabi ng babae, alam mo Victor, namiss ko yung ganito. Ang laki na yung pinagbago mo. Lalo na yung katawan mo Victor. Macho ka na ngayon, ang sarap mong yakapin. May naalala tuloy ako. Ang sabi ng babae. Alam mo, Mika, namiss din kita. Namiss ko lahat-lahat sa'yo. Lalo na nung pumunta tayo sa ilalim ng tulay. Doon tayo nagtatago noon dahil ayaw sa akin ng mga magulang mo. Pero kahit ayaw nila sa akin noon, ibinigay mo pa rin ang katawan mo. First time ko din noon sa ilalim pa ng tulay nangyari. Pero masaya yung ganon, Mika.
Yung patago lang tayo, ang sagot ni Chong Victor. Oo naman, Victor. Naalala ko pa yun. Hindi ko makakalimutan yun dahil gaya mo din. First time ko din nun. Ewan ko ba kung ano ang mga dahilan ng mga magulang ko. Bakit ayaw nila sa'yo? Alam mo, nung naghiwalay na tayo nun, hindi na ako nagmahal pang muli. Hanggang sa nang ibang bansa na ako. Pero, Victor, alam mo, ngayon, magagawa ko na lahat yung mga gusto ko. Dahil patay na yung mga magulang ko. Kaya, malayang malaya na ako, ang sabi ni Mika. Miss Lady L, dahil sa sobrang bagal ang pagpapatakbo ni Chong Victor, dinig na dinig ko ang mga pinag-uusapan nila. At sobrang naiirita ako sa aking mga naririnig. Kaya naman, sumabat na ako sa usapan nilang dalawa. At ang sabi ko, Chong, pwede bang ihinto mo ang motor? Maglalakad na lang po ako. Mas mabilis pa kung naglakad na lang ako. Yung pagpapatakbo mo sa motor, para kang nakikisabay sa mga magkikilibing. Ihinto mo na ang motor. Nag-e-enjoy kayong nag-uusap. Nakalimutan na ninyo na may kasama kayo. Kung ayaw mong ihinto ang motor, tatalon na lang ako. Ang galit na sabi ko kay Chong Victor. Dahil sa galit at selos na aking nararamdaman, nasabi ko yon kay Chong Victor. Nagtataka siya at halatang nagulat dahil sa aking mga sinabi. At ang sabi na lang niya nun, pasensya ka na Rita ha? Hindi naman sa nakalimutan ka namin. Sadyang na-miss ko lang talaga si Mika. Alam mo, si Mika ang unang babaeng minahal ko. Naghiwalay lang kami noon nung kinausap ako ng mga magulang niya. Pinilit nila akong hiwalayan ko siya. Kahit masakit para sa akin, nakalimutan at iwanan si Mika. Wala akong magagawa. Napakaduwag ko. Hindi ko man lang ipinaglaban ang pagmamahal ko sa kanya. Nagpadala ako sa takot. Dahil ayaw kong may masamang mangyari sa aking pamilya. Ang malungkot na sabi ni Chong Victor. Miss Lady L, sa mga sinabi niya, parang wala akong narinig. Ayaw kong maramdam ng awa para sa kanila. Dahil mahal ko na si Chong Victor. Alam kong mali ang nararamdaman ko para sa kanya. Dahil naging asawa niya ang aking ina. Pero anong magagawa ko? Hindi ko naman kayang pigilan ang nararamdaman ko. Nung time na yon, kunwari, galit ako dahil hindi maayos ang paghihiwalay nila ng aking ina. Pwede pa nilang ayusin ang lahat kung gugustuhin man nila. Kaya naman, ang sabi ko kay Chong Victor, ang bilis naman, hindi ka man lang nagpalipas ng buwan o taon bago mo palitan ang aking ina. Ganun na lang ba kabilis na palitan mo siya? Hindi mo ba siya minahal? Hindi mo man lang naiisip yung mga anak nyo? Sarili mo lang ba ang iniintindi mo? Isipin mo naman sana, maliit pa ang mga anak nyo. Tapos ngayon, parang wala kang mga anak ha? Sige, sabihin na lang natin na wala ka ng asawa. Dahil yan naman ang gusto mo, di ba? Bahala ka, Chong, kung ano ang gusto mong gawin sa buhay mo. Ngayon ko lang naisip na mali pala ang pagsama ko sa iyo. Ibalik mo na ako sa aking ina. At huwag na huwag ka nang magpapakita pa sa amin. Mag-enjoy ka. Ang sagot ko sa kanya.
Pagkalipas ng ilang saglit, nakarating na kami sa bahay na ibinigay ni Mang Isko sa amin. Nung nakarating na kami doon, hindi namin inaasahan na nandun si Mang Isko. At nakita niyang kasama namin si Mika, ang babaeng unang minahal ni Chong Victor. Mang Isko, magandang gabi po. Nandito pala kayo. Ano po ang may paglilingkod namin sa inyo? Ang tanong ni Chong Victor. Nakalimutan ko kasi to, Victor. Yung lampshade. Wala kasing ilaw sa kwarto. Ito muna ang gagamitin nyo. Victor, siya ba ang asawa mo? Ang ganda naman. Para kang nanalo sa loto, Victor ah. Ang ganda ng asawa mo. Ang sabi ni Mang Isko. Nung sinabi ni Mang Isko na maganda ang asawa niyang si Mika, sinakyan na lang nila ito. Gaya ng ginawa namin. Ang alam niya kasi, anak ako ni Chong Victor. Ay oo, Mang Isko. Siya nga pala. Siya po si Mika. Asawa ko po siya. Sinundo po namin sa terminal. Ang sagot ni Chong Victor. Gaya ng nakasanayan, nagkamayan ang dalawa. At nung time na yun, napansin kong pinisil ni Mang Isko ang kamay ni Mika. At si Mika naman, kumindat ito, na para bang naiintindihan niya ang pasimpleng pagpisil ni Mang Isko sa kanyang kamay. Nung hindi bitawan ni Mang Isko ang kamay ni Mika, nakita kong parang galit ang mukha ni Chong Victor. At ang sabi niya, sige po, Mang Isko, salamat dito sa lampshade. Pasok na po kami sa loob. At sa sinabing yon ni Chong Victor kay Mang Isko, agad na binitawan ni Mang Isko ang kamay ni Mika. At ilang saglit pa, hinawakan na ni Chong Victor ang kamay ni Mika. At sabay na silang pumasok sa loob ng bahay. Nung nakapasok na sila sa loob ng bahay, nagpasya akong maiwan muna sa labas. Ayaw ko kasing madinig ang lambingan at kung ano-ano pang bulungan nilang dalawa. Kaya naman, nung hindi pa ako pumasok sa loob, niyaya ako ni Mang Isko. Umupo muna kami sa terrace ng lumang bahay na yon. At ang sabi niya, bakit ayaw mong pumasok? Parang galit ka naman sa ina mo? Ang tanong ni Mang Isko. Sino pong ina? Yung babaeng kasama ba ni Chong Victor? Ang sinasabi niyo, Mang Isko? Hindi ko po yun ina. At hindi rin po kami mag-ama ni Chong Victor. Pasensya na po kayo, Mang Isko, kung nagsinungaling kami sa inyo. Amain ko po si Chong Victor. Siya ang nagligtas sa akin sa kamay ng aking ina. Hindi mabuting ina ang nanay ko. Binugaw niya ako. Gusto niyang kumita ako ng pera gamit ang katawan ko. Sa katunayan, Mang Isko, minsan napapaisip ako. Hindi ko kasi alam kung ina ko ba talaga yun. Dahil kung anak niya ako, hindi sana ganun yung gagawin niya sa akin. Muntik na akong napahamak nang dahil sa kanya. Buti na lang at nakatakas ako nun. At si Chong Victor ang tumulong sa akin para hindi ko na makita ang ina ko. Sa madaling salita, tinatago niya ako, Mang Isko. Ang sabi ko sa kanya. At sa sinabi kong yun, sumagot naman siya ng, teka, humarap ka nga sa akin. May balat ang pisngi mo. Bakit? Ngayon ko lang napansin yan. May kamukha ka Rita at hindi ako pwedeng magkamali. Anong pangalan ng ina mo? Pwede mo bang sabihin sa akin kung anong pangalan niya? Parang awa mo na Rita. Sabihin mo sa akin. Ang nagmamakaawang sabi ni Mang Isko.
Miss Lady L, sa mga sinasabi ni Mang Isko, nagtataka ako dahil nung time na yon, mangiyak-iyak na siya habang nagmamakaawa sa akin. Marami pa sana kaming pag-uusapan nun. Kaya lang, narinig namin ang boses ni Chong Victor at ang sabi niya, "Rita, pasok ka na. Ano bang ginagawa mo dyan? Pasok ka na. Pambihira ka naman, oh." Nung narinig ko ang boses ni Chong Victor, agad na akong pumasok sa loob ng bahay at ang sabi ko kay Mang Isko, "Bukas na po tayo mag-usap. Baka magalit po kasi ang Chong Victor ko." Ang sabi ko. "Sige Rita, asahan ko yan." Ang sagot ni Mang Isko. Nung time na yon, pumasok na ako sa loob ng bahay at agad na akong dumiretso sa kwarto. At nung nakapasok na ako sa kwarto, nakita kong nakahiga na si Mika sa kama at may banig sa sahig. Nung nakita ko ang banig na yon, hindi na ako nagtanong kung sino ang matutulog doon. Dahil alam kong ako ang matutulog sa sahig. At sila yung matutulog sa kama. Hindi na ako nag-shower noon dahil madilim sa likod ng bahay. Kaya naman, agad na akong nahiga. Maliwanag ang kwarto dahil sa bigay na lampshade ni Mang Isko. Naiinis ako noon dahil hindi ako makatulog. Pero ang alam nila, tulog na ako. Hindi kasi ako gumagalaw noon. At pagkalipas ng ilang saglit, narinig ko na ang bulungan nilang dalawa. Yung bulungan na yon ay may kasunod na paglindol sa kanilang kama. Miss Lady L, halos magiba na ang kamang ginagamit nila sa tindi ng lindol na kanilang ginagawa. After 20 minutes, nawala na ang lindol at nakita kong lumabas sa kwarto si Chong Victor. Nung lumabas siya, agad ko siyang sinundan at ang sabi ko sa kanya, "Kung tapos na kayo, Chong Victor, pwede bang ako naman?" Narinig ko po ang lahat-lahat. "Chong, pwede po ba?" Ang tanong ko sa kanya. "Rita, anong ginagawa mo dito? At ano yung mga sinasabi mo? Anong ikaw naman? Pwede ba Rita? Matulog ka na. At wag na wag mo nang sasabihin sa akin yan, ha? Anak ang turing ko sa'yo. Ngayon, ganyan ang sasabihin mo. Naging asawa ko ang ina mo, Rita. Hindi kita kayang asawahin. Narinig mo ba ang mga sinasabi ko sa'yo? Matulog ka na, Rita. Pumasok ka na sa kwarto." Ang sabi ni Chong Victor. Sa mga sinabi ni Chong Victor, para akong kandilang unti-unting natutunaw sa aking kinatatayuan. Hindi ko kasi alam na ganon ang isasagot niya sa akin. Napahiya ako ng sobra dahil wala na akong mukhang ihaharap sa kanila. Kaya nagpasya akong tumakas na lang sa bahay na yon. Hindi na ako natulog nun. Hinintay ko na lang na makatulog na yung dalawa. Nung tulog na sila, dahan-dahan na akong lumabas sa loob ng kwarto. At pagkalabas ko sa kwarto, binuksan ko na ang main door. Nung nabuksan ko na ang main door, nakita ko si Mang Isko, may dalang maliit na bag at may hawak siyang larawan. Ang ina ko at ang babaeng may kandong na bata. Tinignan kong mabuti ang bata na yon at walang duda, ako ang kandong ng babaeng katabi ng aking ina. Nung nakita kong ako ang nasa larawan, nanginginig ang mga kamay kong kinuha yon. Sabay sabing, "Mang Isko, ano ba ang ibig sabihin nito?" Hindi ko na narinig ang kanyang sagot
Niyakap niya ako at ang sabi niya, "Anak ko, ikaw ang batang iniwan ng dati kong kinakasama. Yung katabi ng iyong kinikilalang ina. Siya ang tunay mong ina. Nagkaroon kami ng problema noon. May asawa na ako noon, Rita, nung nakilala ko ang ina mo. At siya naman, takot siyang umuwi sa probinsyang kasama ka. Kaya, iniwan ka niya kay Loleng. Si Marta ang totoo mong ina. At ako ang ama mo, Rita." Ang sabi ni Mang Isko. Nung narinig kong si Mang Isko ang ama ko, lukso ng dugo ang nagtulak sa akin para yakapin ko siya. Nagyakapan kaming dalawa at nag-iyakan na lang kami. At dahil sa ingay namin ng aking ama na si Mang Isko, nagising sina Chong Victor at Mika. Lumabas sila mula sa bahay at nagtataka sila nung nakita nilang magkayakap kami at nag-iiyakan na kami ni Mang Isko. Pagkalipas ng ilang saglit, iniabot ni Papa Isko ang larawan kay Chong Victor. Nagulat si Chong Victor nung nakita niya ang larawan na yon. "Si Marta ito ang sabi niya. "Kilala mo po siya?" ang tanong ko. "Rita, pasensya ka na kung hindi ko sinabi sa iyo ang totoo. Ampon ka lang ni Loleng. Nung nagsama na kami, nakiusap si Marta na iiwan ka muna sa amin dahil takot siyang umuwi na kasama ka. Kilala ko ang ina mo at hindi ako makapaniwala na si Mang Isko ang ama mo, Rita. Patawarin mo ako," ang sabi ni Chong Victor. Sa sinabing yun ni Chong Victor, sumagot naman ako ng, "Chong, wala ka pong kasalanan. Salamat sa lahat, Chong Victor, dahil anak ang turing mo sa akin. Kahit papano, naramdaman ko ang pagmamahal ng totoong ama," ang sabi ko. "Victor, hindi ako nagkamali. Sayong-sayo na ang bahay na to. At tutulungan kitang pagandahin ang bahay na to, Victor. Dahil ikaw ang umako sa responsibilidad ko sa aking anak." "Salamat, Victor," ang sabi ng aking ama na si Papa Isko. Nung araw din yun, agad na inayos ng aking ama ang aking mga papeles papuntang ibang bansa. Masayang masaya ako nun. Akala ko isang panaginip lang ang lahat nun eh. Sa ngayon, nandito na ako sa ibang bansa. Kahit papano, maayos na ang buhay ko dito ngayon. May maayos na akong trabaho. Sina Chong Victor naman, nagsama na sila ni Mika at nagkaroon na din sila ng mga anak. Bilang isang pagtanaw ng utang na loob kay Chong Victor, lagi akong nagpapadala ng mga pera at mga gamit sa kanila. Masayang masaya ako ngayon dahil kasama ko na ang aking ama. Dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko. Lubos na nagpapasalamat, Rita.